Kung nauna ko asa kong agi kay kanang no left turn man dito dito. Ano kung agi sa kuwan? Ganan kung gilana siya siyang na-flag at umukuan pa sa kanya. Okay rin mo? Try mag-good na-flag. So yun yung style eh. Dili man sa kakamataygon nga sundukan ka dayon kay mangita ko mga kliyente nimo. Biasa? Oo, pwede. Sa Chatagan lain sa kayo. No left turn lagi dito. Sumagod kapila na kita dito mga biktima. Musuod ta rin sa drive-thru na lang sa unsa ni McDonald's. Ha? Saan sa nag-bar drive-thru ganun? O nilikaman na ito last good kay nung ko isuod ta ya murag ang management ibutangan yung PC dito kaya nakabantay siguro sila nga may buhat sa mga tao sa kyanan ba ito na panahon ako pagkitang liko na ito rin suod pa ko sa J Mall J Center or direct
tawa mo kag may effect ba no? Manigagi mo patag. Yot to. Ay oras yan. Surprise. Dito na. Ay, Nindot lagi daw dire. Ha? Dili nindot na siya siya gihada nga sa batuan wala. Dagdag. Takot. Bangag kanals ko na eh. Spalto palabang. Your choice in nila.